Matapos makapagbigay ng opinyon ni Pekto, dali-dali naman niyang tinahak ang daan papalabas ng sityo para salubungin ang mga nilalang. Nang masipat ni Pekto ang napakadilim na ulap na bumaba sa kalangitan, agad naman niyang napagtanto na ang rason ng mga antingero sa kanilang pag-aalangang lumayo sa sityo. Maaari kasi silang masukol ng mga engkanto kapag sinubukan nilang umalis sa lugar na siyang magdudulot sa kanila ng labis na panganib o hindi naman kaya'y kamatayan. Nang makalayo na si Pekto sa sityo, panay naman ang kanyang pagrinig sa pagsisigawan ng mga antingero. Inuutusan siya nitong bumalik sa loob ng sityo dahil masyadong mapanganib na mabalutan ng maitim na ulap na bumaba galing langit. Bagaman maraming utos na naririnig noon si Pekto, ninais niya pa ring sundin ang kanyang sarili upang maipakita sa mga antingero ang kanyang tinatagong abilidad. Pagsilay niyang malapit na siya sa napakaitim na ulap, agad naman niyang tinawag ang 3 gabay ng mutya ng kalaykay sabay hawak sa agimat ng 7 mata ng Diyos. Matapos itong maisagawa ni Pekto, dali-dali niyang binunot ang kanyang 2 punyal at kasabay nito ang kanyang pagsunggab sa mga engkantong nasa kaanyuan ng usok. Bagaman walang eksaktong wangis ang mga nilalang na yon, nasisiguro niya na napapaslang niya ang iilan sa mga ito. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, animoy isang gasera si Pektong nagliliwanag sa isang napakadilim na lugar. Kahit ilang ulit man siyang subukang pabagsakin ng mga engkanto, hindi nito nagagawa dahil sa lakas at kakayahan ng mutya at agimat na kanyang tinatangan. Ilang minuto pa ang lumipas, pansamantalang napaatras si Pekto sa kanyang kinaroroonan nang maramdaman niya ang paghigop ng iilang nilalang sa kanyang kaluluwa. Bagaman hindi nakakalapit ang mga ito, nakakapagtakang nagagawa pa rin siya nitong mahigupan. Dahil sa pangyayaring yon, nagpasya si Pektong magpatulong sa gabay ng mutya ng kalaykay upang malaman kung ano ang mga engkantong nakikipaglaro sa kanyang paligid. Nang matukoy ng mga itong tikbalang ang humihigop ng kanyang kaluluwa, agad namang inutusan ni Pekto si Simeon na lipulin ang lahat ng tikbalang na kanyang masilayan. Sa kabilang dako naman, nananatili pa ring naghihintay ang mga antingero sa paglapit ng napakaitim na ulap. Napakatagal na nilang naghihintay sa lugar na yon sa kadahilan ng hindi umuusad ang mga engkanto papalapit sa sityo dahil sa pagsalubong ni Pekto. Siguro mas mainam mga kaibigan kung tulungan niyo na si Pekto. Hindi ba kayo naaawa? Hindi siya taga rito pero siyang sumasalo ng digmaang dapat para sa inyo. Wika ni Padre Dama habang patuloy na itinataas ang harang sa sityo. Nang marinig ito ng mga matatandang antingero, agad naman yung nagpasya na tulungan ng disipulo ng pari. Kahit ilang beses man kasi nilang pag-isipan ang sinabi nito, nasisiguro nilang meron yung punto. Sa paghanda ng mga antingero, buong tapang naman yung sumugod papalapit kay Pekto. Habang nananakbo ang mga ito, halos mabalot na ng mga pagsisigawan ang buong paligid, tanda ng kanilang katapangang ipinamalas sa nalalapit na sagupaan. Nang marinig ni Pekto ang pagdating ng mga antingero, buong lakas naman niyang inutusan ang isa niyang gabay upang magpakalat ng lubid ng kamatayan sa buong lugar. Alam niya kasing epektibong sandata ang usal na yon para sa mga engkanto, lalo pat walang pisikal na wangis ang mga ito. Maya-maya pa, halos tumambad sa mga mata ni Pekto ang napakaraming engkantong nadakip ng gabay ng mutya ng kalaykay. Si Simeon naman noon, patuloy sa pagpugot ng mga engkanto na nahuli ng lubid ng kamatayan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nilubayan si Pekto ng mga nilalang dahil sa pagsidatingan ng mga engkanto sa buong paligid.
Lahat ng mga ito ay nagpamalas ng kani-kanilang mga abilidad na siyang naging sanhi upang maitaboy nila sa unang pagkakataon ang mga nilalang. Habang umaatras ang mga engkantong yon, kitang-kita ni Pekto ang paglamon nito sa mga buhay na puno na nasa paligid. Sa pagbalik ng katahimikan sa lugar, bahagya namang natigilan ang antingero na para bang meron itong hinihintay na dumating. Mga kaibigan, hindi pa ba tayo babalik? Bakit kayo tulala dyan? May problema ba? Nagtatakang tanong ni Pekto sa mga antingero. Nang marinig ito ng iilan, marahan naman itong tumingin sa kanya habang ipinapakita ang katakot-takot na ekspresyon ng kanilang pagmumuka. Dahil sa nasilayan noon ni Pekto, doon niya napagtanto na maaari ngang merong demonyong paparating sa sityo. Ginoong Pekto, maaari bang samahan mo kami sa digmaang ito? Inumpisahan mo lang din naman, kaya mas mainam sigurong tapusin na lang natin. Ang mga kinalaban mo kanina, kampon lamang ng engkantong aming iniiwasan. Ngayong kinalaban mo na siya, sigurado kaming lalabas na siya sa kanyang lungga. Wika ng isang matandang antingero. Nang akmang sasagot pa si Pekto sa sinabi nito, bigla naman siya noong natigilan nang makarinig siya ng isang pag-atungal sa bundok ng Kabanbanan. Halos mayanig ang buong bundok sa pag-atungal na yon na siyang nagbigay ng kilabot sa karamihan ng mga antingerong naroon. Nang marinig naman ni Padre Dama ang pag-atungal ng engkanto, napagpasyahan niyang tumungo sa kinaroroonan nila Pekto upang magbigay ng tulong kung sakali mang ito ay kailangan. Inaasahan na niya kasi noong makapangyarihan ang nilalang na kanilang makakalaban dahil sa ipinaramdam nitong kakaibang presensya sa kanila. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Pekto sa paligid, doon nila nasipat ang pagsibagsakan ng mga puno sa bundok. Habang pinagmamasdan nila ang bagay na yon, tila ba may nasisipat silang isang higante na rumaragasa patungo sa paanan ng bundok. Maya-maya pa, bigla namang napatakbo ang iilang mga binatang antingero nang makita nila sa kauna-unahang pagkakataon ang engkantong kinakatakutan ng karamihan. Paglalarawan ni Pekto sa nilalang na bumungad sa kanilang harapan, ang ibabang parte ng katawan nito may hahalin tulad mo sa mga galamay ng pugita. Butas-butas din ang buong katawan ng nilalang na yon at napakarami nitong kakaibang butlig sa kanyang buong katawan. 3 din ang mga mata nito at halos wala yung balahibong tumutubo. May daladala ding patpat ang nilalang na yon na animoy yon ang kanyang pangunahing sandata sa pakikipaglaban. Napakarami din itong nagsisiusli ang tinik sa katawan na hindi alam nila Pekto kung para saan. Matapos nilang masilayan ang nilalang, ramdam na noon nila Padre Dama ang labis na pagkasindak ng iilan nilang mga kasama. Bagaman malalakas ang karga ng mga antingero, masyado namang may hina ang espiritu ng mga ito. Pekto, kaya mo bang harapin ang demonyong yan ng nag-iisa? Sasabihan ko lang ang ating mga kasama. Kailangan nating pabalikin sa sityo ang mga antingerong walang kakayahang lumaban. Ayoko silang magbuwis ng buhay sa walang kwentang digmaan. Bulong ni Padre Dama paglapit sa kanya. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, agad naman niyang tinawag ang 3 gabay ng mutya ng kalaykay at kasabay nito ang mabilisan niyang paglagay sa agimat ng 7 mata ng Diyos habang patuloy na nakatitig sa nilalang. Sige po, Padre. Ako na po ang bahala rito. Kayang-kaya ko po to, kahit mag-isa lang ako. Wika ni Pekto nang masipat niyang papalayo na si Padre Dama. Maya-maya pa, doon na nga nag-umpisang sumugod ang nilalang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Nang masipat ni Pekto ang ginawa nito, buong lakas naman niya itong sinugod ng walang pagdadalawang isip.
Hindi na siya noon umasa ng tulong sa mga antingero dahil sa isip-isip niya wala din yung magagawa. Ang mga mandirigmang masyadong mababa ang pagnanais na manalo sa digmaan ay para na ding mga mandirigmang talunan. Inaasahan na noon ni Pektong kapag tumulong ang mga ito sa kanya, paniguradong wala din yung magagawa dahil hindi na nila mapapakinabangan ang kabuuang abilidad ng mga tinataglay nilang mutya. Habang sinasalag ni Pekto ang napakalakas na pag-atake ng nilalang, bahagya naman niya noong sinisipat ang kasalukuyang sitwasyon ni Padre Dama. Nang masipat niya itong sinasamahan na papalayo ang iilang mga binatang antingero, doon na niya ginamit ang kabuang lakas ng mutya ng kalaykay at agimat ng 7 mata ng Diyos. Habang pinag-iisipan ni Pekto ang totoong abilidad ng agimat ng 7 mata ng Diyos, bigla na lamang sumagi sa kanyang isipan na gumawa ng kahalintulad ng nilalang na kanyang kalaban. Bagaman hindi niya alam kung bakit yun sumagi habang nasa kasagsagan siya ng pakikipaglaban, pinilit niya itong hilingin sa agimat ng 7 mata ng Diyos. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, halos nagulantang ang lahat ng nilalang na naroon nang masipat nilang lumabas sa bunganga ni Pekto ang 2 nilalang na kahalintulad ng kalaban niyang engkanto. Sa paglitaw ng mga ito, agad naman yung sinunggaba ng kanyang kalaban na siyang naging sanhi upang mapaatrasyon ng husto. Kahit kopya lang ang mga nilalang na yon, hindi maiwasang mamangha noon ni Pekto dahil sa kung anong lakas at abilidad ang ipinapamalas ng kanyang kalaban, ganun din ang taglay ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng pagbubuno ng mga nilalang, muling humiling si Pekto ng karagdagang kopya ng engkanto na siya namang agad na tinugon ng agimat ng 7 mata ng Diyos. Kung ang una nitong iniluwa ay 2 nilalang lamang, sa pangalawang hiling ni Pekto ay nagluwa na yon ng 1 hukbo. Matapos ang paglitaw ng napakaraming nilalang sa paligid, tuluyan nang nawala ng pag-asa ang kanyang kalaban na pangibabawan ang hindi mabilang nitong kopya. Halos segundo lang noon ang naging pagitan nang tuluyan na itong mabaon ng napakaraming nilalang na tinawag ni Pekto. Pagramdam niyang patay na ang engkanto, doon na niya inutusan ng kopya nito na maglaho sa lupang kanilang kinatatayuan. Tunay ngang napakalakas ng agimat na to. Sa wakas, unti-unti ko na din nalalaman ang itinatago mong kapangyarihan. Wika ni Pekto sa kanyang sarili habang patuloy na pinagmamasdan ang agimat ng 7 mata ng Diyos. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman siyang nilapitan ni Padre Dama. Sa pagtitig nito sa kanya, bakas na bakas sa pagmumukha ng pari ang labis na pagkagulat. Maging ito man ay hindi makapaniwala sa kanyang ginawa dahil para kay Padre Dama, masyado nang mataas ang ganoong abilidad ng isang agimat. Nang makalapit na ito sa kanyang kinaroroonan, mahinahon naman siya nitong kinausap tungkol sa kanyang ginawa. Pekto, ano ba ang ginawa mo? Ano ang mga nilalang na tinawag mo? Tanong ni Padre Dama paglapit nito sa kanya. Hindi ko din po alam, Padre, kung ano ang mga ito. Pero isa lang po ang nasisiguro ko. Sila ang kahilingan ng mga gabay na ninais kong magkatotoo. Sagot naman dito ni Pekto. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ni Pekto sa kanyang maestro na wala naman siya noong kakaibang ginawa, kundi ang humiling ng humiling sa agimat. Nang marinig ni Padre Dama ang kanyang sinabi, halos hindi nito maiwasang magtaka sa kadahilanang ang kwento sa kanya noong yumao niyang ama, walang ganoong kakayahang tinataglay ang agimat ng 7 mata ng Diyos. Dahil sa sinabi ni Padre Dama, nagbigay naman ng opinyon si Pekto ukol sa naging istorya ng ama nito sa kanya. Maaari kasing hindi din natuklasan ng kanyang lolo ang ganoong abilidad ng agimat, kung kaya't naging sikreto ito sa lahat ng nakakaalam. Matapos nilang magpalitan ng haka-haka,
wala nang nagawa si Padre Dama kundi ang sumang-ayon. Kahit papaano, naging masaya na lamang siya sa ginawa ni Pekto sa kadahilanang nailigtas nito ang karamihan sa mga inosenteng buhay na naninirahan sa sityo. Ilang minuto pa ang lumipas na pagpasyahan na nila noong iwanan ang lugar upang makapagpahinga ng maaga. Pagdating nila sa kubong kanilang tinutuluyan, agad naman sila noong pinagkumpulan ng mga antingerong nakasama nila sa digmaan. Kahit walang kaide-ideya ang mga panauhing yon sa totoong kaganapan, ninais na lamang nilang magpasalamat sa ginawa ni Pekto kesa naman questioning pa ito. Ayon sa mga antingerong naninirahan sa lugar, wala silang pakialam sa abilidad na ipinakita ni Pekto dahil ang mas mahalaga para sa kanila ay ang katahimikan ng sityong kanilang kinalakihan. Sa pagsapit ng umaga, maaga pa namang umalis ang magmaestro sa lugar upang maipagpatuloy ang kanilang paglalakad patungo sa kabundukan ng Pulog. Bago nila tuluyang nilisan ng sityo, nagpresenta ang mga matatandang antingero na sila'y pasamahan sa iilan nitong tauhan patungo sa bundok ng Pulag. Ginawa nila ang bagay na yon para naman kahit papaano'y maipakita nila ang kanilang labis na pagpapasalamat kay Pekto at kay Padre Dama. Bagaman tumututol pa noon ang dalawa, wala na silang nagawa sa kadahilanang pag-uutos yon ng pinakamatandang antingero sa lugar. Pekto, dalhin nyo itong 2 kalabaw namin para naman may malagyan kayo ng inyong mga gamit. Huwag kayong mag-alala. Ibabalik yan ng mga tauhan kong inyong kasama. Sige na, umusad na kayo't medyo malayo-layo pa ang lalakbayin ninyo. Wika ng matandang antingero habang iniaabot sa 2 kasama ni Pekto ang tali ng mga kalabaw. Matapos yung makuha ng mga panauhing sasama sa kanila, tanging pasasalamat na lamang ang naging sagot ni Padre Dama sa mga kabutihan nitong ipinakita sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nag-umpisa ang kanilang paglalakbay patungo sa lugar na pinagkukulungan ng lolo ni Padre Dama. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, panay naman ang pakikipag-usap ni Pekto sa mga antingerong kasama nila upang malaman ang mga nilalang na naninirahan sa bawat bundok na kanilang madaraanan. Manong, sa tingin niyo po ba may mga naninirahang aswang sa lugar na ito? Matagal na kasi akong hindi nakakakita ng aswang eh. Nangungulila na ako sa kanila. Pabirong wika ni Pekto nang mabaling sa mga aswang ang kanilang usapin. Sa ngayon, wala pa naman akong balita, Ginoong Pekto. Pero sa pagkakaalam ko ho, napakarami niyan dito. Maya-maya, malay mo, baka may makasalubong tayo. Pabirong sagot naman ng lalaki. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Pekto na wala palang mga magulang ang 2 antingero. Napaslang ang mga magulang nito ng engkantong napatay ni Pekto, kaya bilang pasasalamat, itong 2 na ang nagpresentang sumama sa kanila. Bagaman bata pa ang 2 antingerong yon, hindi naman doon labis na nag-aalala si Pekto sa kadahilan ng libot na nito ang lahat ng bundok maging ang lugar ng Manito. Bihasang-bihasa na din yon sa mga daan sa lugar kung kaya't hindi na yon maliligaw pabalik sa kanilang sityo. Sa pagsapit ng tanghali, bahagya muna sila noong nagpahinga para kumain. Dahil sa may mga luto na sila noong baon, kung kaya't hindi na sila naghirap para makakain. Habang nasa kasagsagan sila ng pananghalian, bigla naman sila noong napasipat sa paligid nang makaamoy sila ng nilulutong sunog na isda sa hangin. Napakalabong may mga nakatirik na bahay sa lugar na yon, sa kadahilanang halos malapit na sila noon sa pinakapuso ng gubat. Maya-maya pa, bigla namang tumabi sa kanya ang isang binata habang nagsasabi ng, "Ginoong Pekto, siguro
Yan na po yung mga aswang na hinahanap ninyo. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, ngumisi lang naman siya habang sumasagot ng, sila na ba yan? E di hanapin na natin. Malay mo, nasa tabi-tabi lang sila. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa ring lumalakas ang amoy ng sunog na isda. Kung kaya't nagdesisyon na noon si Padre Dama na hanapin ang lugar na pinanggagalingan nito. Masyado na kasi sila noong naiinsulto sa kadahilanang ang pakiramdam nila, pinaglalaroan sila ng mga nilalang. Dahil sa paakyat ng bundok ang pinanggagalingan ng amoy, kung kaya't walang nagawa sila Pekto kundi ang umakyat. Imbis na ipagpatuloy na nila noon ang kanilang paglalakbay, naisipan pa nilang daanan ang mga nilalang para parusahan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbagtas ng daan, ganadong-ganado naman noong maghanap si Pekto sa mga nilalang na nakikipaglaro sa kanila. Nang makaakyat na sila sa kalagitnaan ng bundok, doon nila nasipat ang isang kubong may lalaking nagluluto sa labas ng bakuran. Habang lumalapit sila sa lugar na yon, alam na noon nila Padre Dama na sila ay nagawa ng makita ng panauhin. Paglapit nila sa lugar, tumambad sa kanilang mga mata ang mga nakasampay na karne ng tao na lantarang pinapatuyo sa ilalim ng sikat ng araw. Matapos nilang masilayan ang mga bagay na yon, agad naman silang nilapitan ng lalaki kasama ang iilang miyembro ng kanyang pamilya. Manong, bakit mo naman kami pinaglalaruan? Hindi ho ba nakikiraan lang kami sa lugar ninyo? Huwag naman kayong ganyan. Wala naman kaming ginagawa eh. Seryosong wika ni Pekto sa lalaki. Bakit? Sino bang nagsabing pinaglalaroan namin kayo? Ano ba ang ginawa namin? Sobra-sobra naman yata kayong apektado. Sagot naman ng lalaki sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, wala nang nagawa si Pekto kundi ang manahimik habang patuloy na pinagmamasdan ang buong paligid. Pagsilay sa kanya ni Padre Damang papabunot na siya ng kanyang 2 punyal. Dali-dali naman siya nitong pinigilan at sinenyasan na huwag munang tapusin ang nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, kalmadong sumagot naman si Padre Dama sa mga aswang na parabang napakalayo ng kanyang level sa mga ito. Manong, nagtatanong ho kami ng maayos. Huwag mo namang ipakita dito ang kabastusan mo. Parang wala ka namang magulang na naggagabay sa iyo ng mabuting asal. Mahinahong sagot naman ni Padre Dama. Nang akmang sasagot pa ang nilalang, bigla namang nanlaki ang mga mata nito nang mabilisang naglaho sa kanyang harapan si Padre Dama. Sa muling pagkurap ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang paring nakatingin sa kanya habang hawak-hawak ang nagliliyab na krus. Pagsilay ni Padre Damang papaatras yon sa kanyang kinaroroonan, buong lakas naman niya itong sinapak at kasabay nito ang mabilisan niyang pag-unday ng saksak sa dibdib ng aswang gamit-gamit ang nagliliyab na krus. Dahil sa ginawa noon ni Padre Dama, tuluyan namang nagsipulasan ang iba pa nitong mga kasama sa takot na baka sila'y madamay sa galit ng pare. Nang masipat ni Pektong papalayo na ang iilan sa mga ito, agad naman niyang inutusan si Simeon na ito ay hulihin at dalhin sa kanyang harapan. Matapos itong marinig ng gabay ng mutya ng kalaykay, mabilisan naman yung naglaho sa kanyang harapan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang nakarinig ng pagsigawan sila Pekto sa buong paligid, hudyat na nagawa ng masukol ng kanyang gabay ang mga nilalang. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasipat si Simeon na dahan-dahang naglalakad, pabalik sa kinaroroonan ni Pekto, bitbit ang mga nilalang na kanyang nahuli. Nakatali ang mga ito sa lubid ng kamatayan, kung kaya't nasisiguro noon ni Pekto na hindi na makakawala ang mga aswang. Ano kaya ang gagawin ko sa inyo?
Okay, grabe. Pasensya na kayo, medyo na-late ako ng upload. Pero yung 34, sunod din kaagad natin. Ngayong gabi din yun, kaya pahintayin na lang ako. Yun lang. Salamat.